Plano pa yung busina niya. Ay, nagka-problema tayo, Master, yung busina natin. Buti na dito si Sir. Walang busina. Basta na kasabayan ko yung mga big bike. Hindi ka na yan.
dahil ito tumatalon to, baka mahulog yung ano ko, yung cellphone na iniram. Dapat may lastiko ka eh. Oo nga po sir eh. Nakatalon siya kaya si sir na yung ano. Kung sakali sundan na natin sila. Marami naman dito. Marami naman umalis dyan. Yung mga master mix natin ay Granuos, Arayat, Pampanga yan. 56 minutes lang daw. May isang oras. Okay. Sumusunod lang tayo. Shoutout po sa ano, sa grupo na to. Kasi ano, parang sa tingin ko mga magkakatropa to mga to. Hindi na gano'n, hindi nag-uunahan.